Wow, I have a setup for today's video. Hi guys! Hi Buksan na natin to! So, okay guys, for today's video, we are going to unbox this Harry Potter Mystery Minis. Let's open. Storya muna. Anong? Paano mo yung binili? So galing kaming Japan. So nag-Japan kami. Tapos, wala, nakita ko lang siya. Lungkot mo. Sige na, buksan na natin. Okay, open na natin. Ganito. Ayaw niyang ibenta guys. Ang laki sana ng tubo dito sa Pilipinas. So guys, nabili ko siya ng 3,640 yen. And then, discounted pa siya dahil tinanggal yung tax. Yun. Uy! Dahan-dahan naman! We got the goods. Oh my gosh. Ano yun? What? Unti na lang pala eh. Di ba matalas? Mama, ano ka? Ako na. Ito na! Wait! Nagagawan na! Wait, may tape pa kasi. So, guys, wait. Before anything, ito yung mga characters. Kita ba? Kita. So, meron tayong si Harry, si Hermione, si Ron, si Malfoy, si Dumbledore, si Snape, Sirius, Remus, Lord Voldemort, and Hedwig. Si Remus, ano nila? Professor. So, gawin natin. Hulaan natin kung sino yung mabubuksan. Ito ko. Sige. Okay. Wala. Sige. Game. So, ito yung first ko, guys. Si Remus! Si Remus! Ba't ganun yung mukha niya? May pula? Dark arts, ano ba siya? Yeah. Okay guys, I got the first one. It's Remus Lupin. So free. Nilalagay sa, fingers? No. Ba't siya may slot? Okay, so it's my turn. Si Voldemort! Ay, hindi ako nahula! Si Voldemort! Ang pangit niya. Grabe naman yung ugat niya sa ulo. Harry Potter. The boy. Who live. Ulim. Come to die. Okay. Wow. Hulaan mo kung sino muna. Sinong feeling mo? Feeling ko si Harry to. Ikaw. Wala. Hindi mo siya ma-feel kasi meron siyang ganito. Hindi, tinatanggal ko nga sa tube eh. Okay. Si Dumbledore. Uy, ako si Harry feeling ko. Game. Ay, si Hedwig. Ay, si Snape! Ang cute ni Hedwig. Long cute. This is Snape, guys. Ay, wait lang. Ayan. Parang emo si Snape. Ang puti. Because tonight will be the night that I will fall for you. Ito naman. Okay, next. Si Hedwig. Alam mo bang niligtas niya buhay ni Harry Potter? Bakit? Sinacrifice niya yung sarili niya nung hinahabol na sila ng mga Death Eaters. Ano ginawa ni Hedwig? May spell na ikakast kay Harry tapos humarang siya. So, siya yung natamaan. So, namatay si Hedwig. Oo. Next. Sinong hula mo? Sinong hula mo? Dumbledore. Okay, wait lang. Ako si Sirius ang hula ko. Si Harry! Harry! Si Ron! Uy, gawin na natin. Not me. Not mine. Yeah! Ang cute ni Ron. Harry Roque. Ano ba? Shucks naman. Next na natin si Hermione. Next na, wala na eh. Meron pa! May 4 pa. Sino hula mo? Ako si Sirius Black. Manifesting Sirius Black. Si Malfoy. Si Dumbledore! Oh! Ay, ang galing! Guys, nakuha niya si Malfoy. Uy, ang ganda ng pagkakagawa ko. Ang ganda ni Dumbledore. Look. The details. Nag-meeting sila. This is Malfoy, you guys.
Pogi no? Actually. So, ang last natin, Si Hermione. si Hermione or si Sirius. Sana si Sirius sa akin. Kuya. Hi, Kuya Em. that? Nag-vlog kami. Hindi Sirius nga, shit. Black. Sirius Black. I'm manifesting Oh, Sirius si Black. Sirius. Ano ba yan? Siya favorite kong character. Saan galing yan? Si Hermione. Sa Japan. Ganyan yung binuksan? Why? Ano ba? Vlog kami. Ingay. Hermione Granger and my favorite, Sirius Black. Guys, wait, I'm not May yet isa done. pa pala. May isa pa. Ayan. Hindi ko na nabili yung buong set kasi mahal siya. 1,210 yen each box. Oo. Merong 3, 6, 9, 12. May 12 Tingnan. na characters. Yan. Eh, ang mahal nga. So, isa lang binili ko. So, hindi ko sure kung May secret, anong oh. character siya. Yun nga eh. Sino tingin mo? Snake. Ako si Professor McGonagall. Sheesh. May takip. May ano pa, may plastic. Ano to? Ay! Si Ron! Awe? Sure ba? Hindi ko sure. Oh my gosh. Si Ron ba talaga? Ay, maganda yung ano. Ay, si Ron nga! Ang ganda! Ayaw nga. Ang ganda ng quality. Ay, sana pala yun ang binili ko lahat. Figurine siya, no? Ay, look oh. Meron pang wand and stand. Ang ganda! Ano yan? Stand and a wand. Oh, that's so cool. Oh, yung ganda. And how about this? Oh, okay. Ay, ang ganda. Oh. Ano? Ito yung... Sayang, kinuha ko pala Pwede lahat. si Hedwig sa ulo niya. Ano ba, Jazz? Oh! Ang ganda nito. Bagay. Bye guys. Thank you all for watching our unboxing video. That's all. Joke lang. Bye! Bye guys. Balik ka naman! He's going to sacrifice himself. Leviosa! Non Leviosa!